Kasi Hoy! Ako dito, ako yung bawat minutong lumilipas. Nakabibig ko pa ito na ako ay. Kasi ito nalalaki ang kapal yun. Nangyayang kay siya, naglinggo siya, naglinggo. Kala ko na ito, kabongga. Hindi na ako nakalingkod. Hindi pa naman kasi dinamati kay Kiss. Parang ako. Maghagong ang katatay. This is the concept of the video for today.